Mawag tangag relasyon, mawag tangag cellphone. O, masige po relasyon daan. Oh. So, Cellphone na lang. O, sige po relasyon. Wag yun tanan. pero ganaan na sa kamakaangkog relasyon. Why not? Ma'am, mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Pwede na lang may relasyon do kaya nakos may relasyon. Ang cellphone di pwede mawagtang. Kay naang ka relasyon dia. Ha? Wala. Naa ang transaksyon. Ay. Brother. Mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Kung mas nawag Ay, mawag tangag mas. Mawag tangag relasyon, mawag tangag cellphone. Masa man di ay, kinahanglan man ako ako. Oh, ang relasyon naman kanunay. Ah. Pero wa man pag mga taga cellphone. Ah. Pero kung naay maghatag sa akong cellphone maayo, Dawaton. dawaton. Ah. Dawat lang. So, mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Hello? Cellphone lang ka, ma'am, oy? Okay Ngayon, ra jud. Ewa pa mo ko'y ka-relasyon. Sir, mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Bo. Ganong ibuhot man. Ewa kay cellphone, kasi kay relasyon. Ewa kay connection. Ay, lak. Dali, ma'am, mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Cellphone, ayun na ng relasyon. Ayay. Mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Ha? Mawag tangag Mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Depende sa relasyon. Oo. Kung ang relasyon makapawalag cellphone, ano na lang ko cellphone? Ma'am, mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Ma'am, walang, baba kay ka doon. Ha? Baba kay ka. Kasi mo pasawad, ma'am, huwag tangag cellphone, huwag tangag relasyon. Okay na dyan kung huwag tangag relasyon, ma'am. Basta na cellphone. Kaya ang cellphone, makarelasyon yun ka. Wala sila, no? Bagi sakitan, bagit sila. Abot na kaguban sila na sakit. Tama na eh. Ma'am! Mawag tangag cellphone, mawag tangag relasyon. Ang siya mga tanag cellphone. O sa imong ganahan, mawag tangag kag cellphone, mawag tangag kag relasyon. Ay, relasyon, ay. Nga naman, Makapangita ra magudagod. pinagi sa cellphone. 20.5 lagi sa cellphone.